Daytoy ti aldaw, apanang rambak tayo ti kinapateg dagiti ubing. Agyaman tayo ti Diyos, gapo kadagiti ubing, ket ikararag tayo, asapay ta dumakkel da anapudno ken kuana. Daytoy ti aldaw, panangrambak tayo ti panagkaykaysa tayo kas anak ti Dios. Dagiti daduma kada tayo ket ubing, dagiti daduma ket nataenganen. Ngem amin tayo ket anak ti Dios. Umay kayo, dayawen tayo ti Diyos. Madaydayaw ti Dios. Ni Jesus ayatenak kasawen ti Biblia, lupay kapoy kutada, manupod na miksa. When ayatenak, when ayatenak, when ayatenak, kasawen ti Biblia. Nalikod langit himay, nagsagaba ken nanay, tapno pasod panawag, ken mais magkarawag. When ayatenak, when ayatenak, when ayatenak, kasawen ti Biblia. Ni Jesus ayatenak, pasul kudalusan na, linungkan na ti gloria, awaten na tuwijay. When ayatenak, when ayatenak, when ayatenak, kasawen ti Biblia. Jesus puso awaten, pasudjem ken pasantuen, agnaed aktuken ka, inggana ti inggana. When ayatenak, when ayatenak, when ayatenak, kasawen ti Biblia. Awen Apo Diyos, amami ay nailangitan, ayayatem ti tumunggal may sakada kami. Ketadtoy kami o Apo, maminsan pa'y ket idaton mi ti panagyaman mi ken ka, ti aduunay nga parabor mo, aduunay nga ayayat mo, ken panangsalakan mo kada kami, ti adu nga oras iti biag mi. Ket agyaman kami daytoy nga aldaw, nga naisang sangayan, nga idaton mi dagiti ubing, nga anak mi, ken adupay nga kakabsat mi. Ket sikaw Apo, ti makiadda, iti panagdaydayaw mi tatangal daw, sikalaong Apo, iti ingkam ingato, ti kalagitnaan namin ngayong araw na ito. Maraming salamat din Panginoon sa mga kapatid namin na kasama namin online na nananalangin at nagbibigay papuri sa inyong pangalan sa mga sandaling ito. Bendisyonan niyo po Panginoon ang bawat isa, lalong-lalo na ang aming pastor na siyang magdadala ng inyong banal na salita. Patawarin po ninyo kami sa aming mga nagawang kasalanan upang maging ang aming mga puso ay malinisan at maging luklukan ng inyong banal na salita. At magamit po namin ang inyong mga banal na salita sa aming araw-araw na pamumuhay. Ito po ang aming panalangin, papuri at pasasalamat sa tayong pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Jesus,
Good morning! Naninibago ko ah. Mga bata, di ko na nakikita. Nandito sila. Usually, doon sila. O di ka dito sa gitna. This is a day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Daytoy ti aldaw nga naramid ti Apo, agrambak, agragsak tayo. Mga kapatid, una-una po, maraming salamat po sa pagsuporta ng bawat isa sa atin sa 125 anibersaryo ng ating simbahan. Palakpakan po natin ang Panginoon sa katagumpayan ng ating pagdiriwang na anibersaryo. Ang dami po natin nung linggo. Punuan. May mga nakaupo at nakatayo na nga sa likod. Halos walang mapwestuhan yung iba. Sana every Sunday, anniversary Sunday. Upang sa ganun every Sunday, halos walang maupuan ng tao. We are actually praying for that. Nananalangin ako na sana dumating yung panahon na hindi lang full pack, pati taas, kundi kahit na ma-rebuild yung simbahan, wala pa rin sanang maupuan yung iba. Meaning, abot sa 1,000 yung attendance ng bawat worship service. Panalangin po natin na hindi po imposible yan. Ang Muñoz na nga lang halos 100 na kung sa bawat area ng mga miyembro natin ay may ganyan, hindi po imposible yung mangyari yan. Pangalawa, mga kapatid, next Sunday, yan po yung unang linggo ng Nobyembre, gagawin po natin ang Memorial Sunday. So that will be our Memorial Sunday. And we'll have our special Memorial Sunday offering. Sa sobre po, sa memorial offering ninyo, isusulat po ninyo doon ang pangalan ng mga mahal nyo sa buhay na yumaon na, and then we will offer that envelope, that offering unto God, para pasalamatan ng Diyos sa buhay ng mga kapatid natin, mga mahal natin sa buhay na yumaon na. Parang di ko nakita yung ating memorial cloth Mamaya, may ilalagay po na memorial cloth, puting tela doon sa likod. Meron ding pentel pen. Bago po kayo, pagkatapos po ng ating worship service, dumaan po kayo doon sa likod, isulat po ninyo doon yung pangalan ng lahat ng mga mahal nyo sa buhay na yumaon na. And then, gagamitin po yan, ilalagay yan, yung telang yan, na pinagsulatan natin sa pangalan ng mga mahal natin sa buhay na yumaon na, ilalagay po natin sa linggo sa communion table. Ano ibig sabihin nun? Sa communion, hindi lang po ang Panginoong Hesus ang kasama natin, kundi dahil kasama nila si Jesus kasama ng mga mahal natin sa buhay, ang siyang kasama natin sa banal na komunyon. Because next Sunday we'll be celebrating the communion of all saints. The communion of all saints. So, isang pagtitipon ng mga banal, tayong mga buhay na mananampalataya, si Jesus at ang mga mahal natin sa buhay na yumaon na. Yun po yung napakalaking significance ng Holy Communion next Sunday. So, wag po ninyong kakaligtaang isulat mamaya
yung pangalan ng inyong mga mahal sa buhay na yumauna. Yan po yung ginamit din natin last year. So kapag naisulat na ninyo last year yung mga pangalan na mamahal nyo sa buhay na yumauna, huwag nyo na pong ulitin. Minsan lang po silang namatay. Pero huwag nyo namang isulat yung pangalan nyo dyan. Buhay pa kayo eh. Yung mga namatay lang po na mahal natin sa buhay, isusulat natin dyan. Sunod po, sa araw na ito ay pinagdiriwang natin ang Children's Sabbath. Tuwing Oktubre, isang linggo sa Oktubre, pinagdiriwang ang Children's Sabbath. Ano ibig sabihin nun? Ano po ang Children's Sabbath? Ito po'y isang linggo na inilalaan upang sa ganun ay gunitain natin at ipagdiwang natin yung ministry ng mga bata sa simbahan at hindi lang po yun. Ating alalahanin ang ating responsibilidad bilang mga nakatatanda na pangalagaan natin sila at ganon din alalahanin din natin mga karahasan na nagagawa sa mga bata. Upang sa ganon ay bilang sangsimbahan, sasabihin natin, itigil ang karahasan sa mga bata. Sa panahong ito, sa gyera sa Ukraine at Russia, gyera ng Palestina at ng Israel, hindi lang po mga matatanda ang nadadamay. Marami din pong mga batang naging biktima ng gyera. Kaya bilang sangsimbahan, ating sasabihin, itigil ang pambibiktima sa mga bata. We treasure the children as a church and we value them as God's children. Yun lamang po yung ating mga mahalagang paalala sa linggong ito. By the way, magre-resume po ang ating confirmation class pagkatapos po ng traditional worship. At ako po yung magtuturo mamaya sa confirmation class. Tapos na magturo yung dalawang diakonisa natin, panahon naman na ako magturo. 2 linggo po yan na ako magtuturo sa confirmation class. Ngayon at sa sunod na linggo. Muli, magandang umaga po sa atin at pagpapala ang patuloy na sumaatin. Amen. Medyo ubing, Pastor. Tatagarod kat isagana tayo dagiti puso tayo. Mangipakita kada tayo ti dagiti ubing, special number da. Mangipakita dati na insang sangayan sala panagdaydayaw kini Apo. Mga kids, salina po kayo.
lay my life down at your feet, 'cause you're the only one I need. I turn to you and you are always there. When troubled times hits you, I seek. I put you first, that's all I need. I humble all I am, all to you. One way, Jesus, you're the only one that I could live for. One way, Jesus, you're the only one that I could live for. You're the only one, you're the only one, you're the only one that I could live for. You're the only one, you're the only one, you're the only one that I could live for. You were always, always there, everyhow and everywhere. Your grace abounds so deeply within me. You will never ever change. Yesterday, today, the same. Forever till forever meets no end. One way, Jesus, you're the only one that I could live for. One way, Jesus, you're the only one that I could live for. One way, Jesus, you're the only one that I could live for. One way, Jesus, you're the only one that I could live for. You are the way, the truth, and the life. I live by faith and not by sight. For you, we're living all for you. You are the way, the truth, and the life. I live by faith and not by sight. For you, we're living all for you. You are the way, the truth, and the life. Live by faith and not by sight. For you, we're living all for you. And the life we live by faith and not by sight. For you, we're living all for you. One way, Jesus, you're the only one that I could live for. One way, Jesus, you're the only one that I could live for. One way, Jesus, you're the only one that I could live for. One way, Jesus, you're the only one that I could live for. Okay. Kids, dyan muna kayo. Pwede bang lahat ng mga bata ay pumunta dito sa harapan? Kararag kayo. Dalhin ang mga bata dito sa harap. Can we just extend our hands toward them and let us pray for them? Maraming salamat po, Panginoong Diyos, Ama, Anak at Diwang Banal, sa buhay ng mga bata na narito ngayon at sa buhay ng lahat ng mga bata. Panginoon, nagpapatuloy po silang inspirasyon sa amin upang kami bilang mga nakatatanda ay magpatuloy din sa paglilingkod sa iyo sa pamagitan nila. Gawin mo silang modelo sa amin, gaya ng pagiging modelo din namin sa kanila. In
Inyong ipatong ang inyong mapagpalang kamay sa kanila, O Diyos, upang sa ganun ay lumaki sila ng malusog, malayo sa anumang sakit, matalino, kaya-aya sa harapan ng tao at lalo-lalo na kaya-aya sa iyong harapan. Tulungan mo sila sa kanilang paglaki, sa kanilang pag-aaral. Ganon din i-bless mo kanilang mga magulang, kapatid at lahat ng mga nag-aalaga at nagmamahal sa kanila. Itong aming panalangin, Jesus, sa iyong banal na pangalan. Amen. Amen. Di pa nakaibasa tinasantuan na surat, masarakan iti daan na tulag. Napaimbag ni Naaman, iti imatang ti ari ti Syria, natanok ni Naaman na pangulo ti armada ti Syria. Raraiman na unay agsipod tagapo kenkwana, pinagbalay ni Yahweh ti armada ti Syria. Maingal a lalaki ni Naaman, ngem agkukutel. Iti naminsan nga iraraot dagiti taga Syria iti Israel, nangyawid dati balasitang nga Israelita ket nagbalin nga dipen ti asawa ni Naaman. Iti maysa nga aldaw kinuna ti balasitang ti apo na. Makapanla kuma ti apok a Naaman iti propeta nga agnaed ijay Samaria, mapaimbag na ti sakit na. Idi mangeg daytoy ni Naaman, napan iti ari ket imbagana kenkwana ti kinuna ti balasitang. Kinuna ti ari, inka iti ari ti Israel ket ited mo kenkwana daytoy asurat. Nagrubot nga rod ni Naaman. Nangitugot iti 30 abagi ti pirak, 6,000 abagi ti balitok, ken 10 a napipintas a pagananay a pagsukatan. Kastoy tinailanad iti intugot na asurat. Daytoy asurat ti mangyam ammo ken ni Naaman nga official ko. Kayat ko apaimbagen ti sakit na. Idi mabasa ti ari ti Israel daytoy asurat, rinayab na ti kawes na iti rurod ken kinunana. Apay nga ipagarop ti ari ti Syria a maagasan nak daytoy a tao. Ipagarop na aya a maysaak a Dios nga adda panakabalin na amang biag ken mangpapatay. Nalawag nga agbirbirok iti paggapuan na a makiriri kanyak. Idi madamag ni Propeta Eliseo ti napasamak, kastoy ti pinaibagana iti ari. Apay amadi tiriknam, ibaon mo kanyak ti lalaki, ket ipakita kenkwana nga adda maysa a propeta ditoy Israel. Ngarod, napan ni Naaman, agraman dagiti kabalyo na ken lugan na a pakigubat, ket nagsardeng iti ruangan ti balay ni Eliseo. Nangibaon ni Eliseo iti adipen, amang ibaga ken ni Naaman, amapan bumatok iti mamimpito, iti karayan Jordan, tapno naan-ana ito, nga umimbag ti sakit na. Ngem kastaunay ti pungtot ni Naaman, apimanaw ket kinunana. Impagarup ko nga umaynak sabten. Agkararag iti apo a Diyos na, lawan na, tibatog ti saksakiten ket naimbagan ti kukutel. May sapay, saan a nadaldalus dagiti karayan ti Abana ken Parfar, ijay Damasco, ngem iti anyaman a karayan iti Israel, tiyak aya maimbagan, no agdigusak kadagijay a karayan. Imasideg dagiti adipen na ket kinunada.
Apo, di mi met aya aramidem tenyaman nga iparamid ken ka ti profeta uray narigat. Ita naglaka abanag iti ibagbagana. Di ka payla mapanbumatok tapno maimbagan ka. Iti kasta na paninaaman iti Jordan. Di matok iti namimpito ket imbaga ni Eliseo. Ket naan-anay ana imbagan ti kukutel na. Simmalunat ti kudel na akas iti kudel ti maysa nga ubing. Nagsubli ken ni Eliseo agraman dagiti nang kuyog ken kuana ket kinunana. Ita ammukon nga awanen iti Dios akas iti Dios ti Israel. Pangaasim garod apo, taawatem tuy sagot ko ken ka. Ti sao ti apo. Madayaw ka, o Hesu Kristo. Bendisyonam kati kinapun tapu isut taraon ko apo ken mambukaw tiki nadakes ko ken tanda ken ragsak masarak. Ang pagbasa mula sa Ebanghelyo ayon kay San Juan. Pagkatapos nito, tumawid si Jesus sa kabilang side ng Lake Galilee or Lake Tiberias. Sinusundan siya ng napakaraming tao kasi nakita nila ang mga ginawa niyang himala nung nagpagaling siya ng mga may sakit. Umakyat si Jesus sa bundok at umupo kasama ang mga disciples niya. Malapit na noon ang piyesta ng Passover. Pagtingin ni Jesus sa paligid, nakita niyang maraming taong papalapit sa kanya. Sinabi ni Jesus kay Philip, "Saan tayo pwedeng bumili ng tinapay para ipakain sa mga taong ito?" Sinabi niya to para i-test si Philip, pero actually alam na niya ang gagawin niya. Sumagot si Philip, "Naku, kahit bumili po tayo ng tinapay sa halagang 200 silver coins, hindi yun sapat para makakain ng kaunti ang bawat isa." Nagsalita si Andrew, na isa sa mga disciples at kapatid ni Simon Peter. Meron pong bata dito na may dalang 5 tinapay at 2 isda. Pero siguradong hindi ito kasya sa ganito karaming tao. Sinabi ni Jesus sa kanila, "Paupuin niyo ang mga ito." Madamo ang lugar na yun at umupo nga ang mga tao. Mga 5,000 na lalaki ang nandun. Kinuha ni Jesus ang tinapay, nagpasalamat sa Diyos, at dinistribute yon sa mga tao. Gawin din ang ginawa niya sa isda. Binigyan ng lahat hanggang mabusog sila. Nang makakain na ang lahat, sinabi ni Jesus sa mga disciples, "Ipunin niyo ang mga natira para walang masayang." Kaya inipon nila ang mga natira ng mga tao at nakapuno sila ng 12 baskets. Mga kapatid, ang Ebanghelyo ng Panginoon. Kas panang tet mucay, nen na
Thank you, choir. I love you, Lord. Good morning. Mga kapatid, sa umagang ito, tulad ng sabi ko kanina, ating pinagdiriwang ang linggo ng mga bata at yung kontribusyon ng mga bata sa simbahan. We gather here to explore a profound truth found in the scriptures, a truth that reminds us of the innocence and unwavering faith of the children. Ating pinagdiriwang at ating inaalala ang isang katotohanan, at ang katotohanan na to ay ang mga bata ay modelo sa pananampalataya. Yung dalawang text natin sa umagang ito, didwa aleksyon tayo ti daytoy ing agsapa, saritaan na ti pamati, saritaan na ti pagwatan nga impakita dagiti ubing. Yung ating dalawang lesson, isa mula sa Lumang Tipan, sa Aklat ng Mga Hari, at yung isa mula sa Ebanghelyo ayon sa panulat ni San Juan, isinasalaysay dito yung modelo or yung pagiging huwaran ng dalawang bata. Pansinin nga natin yung sa Lumang Tipan. Notice the Old Testament reading. Ano nga bang sinasabi ng kwento mula sa Lumang Tipan? Ikalawang Hari, chapter 5, verses 1 to 15. Ang Syria, isang makapangyarihang imperyo, sinalakay ang Israel. So nagdeklara ng giyera ang Syria sa Israel. Parang mayroon ding giyera ngayon, di ba? Sa Israel. Natalo ang Israel. At dahil natalo ang Israel, yung iba sa kanila ay hinuli at dinala sa Syria upang maging alipin. Kasama dito sa mga nahuli at ginawang alipin ay yung batang babae, at ito'y ginawang alipin sa tahanan ni General Naaman. Si General Naaman ang, kumbaga parang chief of staff, pinakapunong general ng Syria. Ginagalang siya ng hari ng Syria sapagkat sa lahat ng mga gyerang pinangunahan niya, siya'y laging nananalo. Wala pang talo. Hindi lang siya ginagalang ng hari, kundi iginagalang siya ng lahat ng mga tao sa Syria. The undefeated general. Ti general nga awampay pulos ti panakaabak na. Yun nga lang, may problema si General Naaman. Ano yun? Meron siyang sakit sa balat. Yung ibang mga versions ng Biblia sabi, leprosy. May ketong. At nakukutil na. Kaya kahit na siya'y matapang na general, kahit na siya'y ginagalang ng mga tao, nilalayuan siya. Takot lumapit ang mga tao sa kanya. Hindi dahil sa tapang niya, kundi dahil sa sakit niya. Baka mahawa sila. Baka mahawa sila. Narigatan, baka nung maakaranda. Sa panahong yaon, wala pang gamot para sa ketong. Aumpay lati agas para iti kukutel idi. Kaya't kapag ikay nagkasakit ng ketong, antayin mo na lang na ikay mamatay. Antayin mo na lang na di mo na mamalay, nalalaglag na yung daliri,
O di kaya di mo namamalan, nawala na yung tenga, o di kaya bahagi ng ilong mo nalaglag na. Yun ang epekto ng ketong. Yun ang sakit ni General Naaman. Ito yung problema ng general. Napansin ng dalagitang ito na isang alipin na galing Israel na malungkot si Naaman at ang kanyang misis. At napansin din niya yung sakit ni General Naaman. Kaya't nagsalita yung dalagita, yung batang babae na to at sabi niya sa kanyang among babae, "Ma'am, doon po sa Israel na aking bayan, meron pong propeta ng Diyos na nandun. Sigurado ko, pagagalingin ng Diyos si General Naaman sa pamagitan ng propeta." Anong makikita natin dito? Anong huwaran o anong magandang karakteristik ng batang babae ang makikita natin dito? Una, hindi po siya nagtanim ng galit. Maaring yung kanyang mga magulang ay namatay sa giyera. Maaring yung kanyang mga magulang ay pinatay ng mga tauhan ni General Naaman. Pero, hindi siya nagtanim ng galit. Bagkus, nung nalaman niya na may sakit si General Naaman, siya pa mismo nagsabi na, gagaling po si Amo. Gagaling po si General. Ang Diyos naming mga Israelita ang makakapagpagaling lang sa Kanya. Hindi niya sinabi sa kanyang sarili, buti nga't nagkasakit yan. Sana mamatay na yan. No! Yung batang babaeng ito, siya pa ang nagsabi ng paraan upang sa ganon, yung general na kaaway ng kanilang bayan, yung general na naging dahilan upang siya'y maging alipin, yung general na siyang dahilan kung bakit siya naging o nailayo sa kanyang bayan at sa kanyang pamilya, siya pa yung gumawa ng paraan upang sa ganon ay gumaling tong general na to. Grabeng pag-uugali, ano? Tayo kayang mga nakakatanda, kaya nating gawin yung ginawa ng batang babaeng ito? Pinatawad niya si General Naaman. Siya pa ang gumawa, nagsuggest ng paraan upang sa ganun ay gumaling ang general na to. Tayo kaya, magagawa kaya natin to sa mga nakasakit sa atin? Magagawa kaya nating gumawa ng paraan o maghanap ng paraan upang sa ganun ay gumaling yung taong nakasakit sa atin? Gumaling yung tao na naging dahilan kung bakit tayo naghihirap o di kaya kung bakit tayo nasasaktan o di kaya kung bakit tayo ay dumaranas ng matinding sakit ngayon? This unnamed young woman, young girl, itong batang babaeng to na walang pangalan, hindi pinangalanan, ay isang huwaran para sa ating mga matatanda.
Huwaran kung paano magpatawad, huwaran kung paanong kahit na natalo ang kanyang bayan sa giyera, sa labanan, kahit na yung ibang mga matatanda sa Israel at sinasabing iniwanan sila ng Diyos, pinabayaan sila ng Diyos kasi natalo sila sa giyera, pero itong batang babaeng to, sabi niya, may Diyos na makapangyarihan na siyang pwedeng magpagaling sa sakit ng aking among si General Naaman. Hindi siya nawalan ng pananampalataya sa Diyos. Nagpatawad siya. Nag-isip siya ng paraan upang sa ganun ay gumaling yung sakit ng general na sumakop sa kanila at naging dahilan kung bakit siya naging alipin. Pangalawa, hindi siya nawalan ng pananampalataya sa Diyos. Alam niya na sa Israel, may propeta ang Diyos doon na pwedeng magsabi sa kanya upang sa ganon ay matanggap ni Naaman ang kagalingan mula sa Diyos. At nung sumunod nga, pumunta nga si Naaman sa Israel, nakita niya, nakausap niya si Propeta Eliseo na propeta ng Diyos. At sinunod niya yung instruction ng Diyos sa pamagitan ni Propeta Eliseo. Inilublob niya yung kanyang sarili ng 7 beses sa Ilog Jordan. Siya'y gumaling. Yung kanyang ketong, yung kanyang balat, ay kasing ganda ng balat ng bagong silang na sanggol. Flawless. Flawless. Daig pa niya yung gumagamit ng gluta. Daig pa niya yung gumagamit ng perla. At nang gumaling, tingnan nyo basahin nyo ulit yung text natin. Nung gumaling si Naaman, sinabi niya, walang ibang totoong Diyos kundi ang Diyos ng Israel. Yung paganong general, yung general na matapang na hindi naniniwala kay Yahweh, dahil sa pananampalataya at dahil sa ginawa ng batang babae, naging mananampalataya. Dineclare niya na walang ibang Diyos kundi ang Diyos ng Israel. Napakagandang modelo yung ginawa o napakagandang modelo yung batang babaeng ito. Kahit na walang pangalan, pero napakaganda yung kanyang ginawa. Isang general, nag-declare na walang ibang Diyos, kundi si Yahweh lamang. Mga kapatid, naalala ko lang, nung ako'y nagpapasimula bilang pastor, kandidato ko sa pagpapastor nun, I was 17 years old then. Going 18. I am 17, going 18. The Sound of Music. 16, going 17, sabi sa Sound of Music. 17 years old ako noon, nung nagpapasimula ako na magpastor. Meron kaming pinupuntahan na isang batang babae, 4 years old lang noon. Nakilala lang namin sa kalsada. Tapos naging kaibigan namin. Kinilala namin yung kanyang mga magulang. Hanggang sa
Naging kaibigan din namin yung kanyang mga gulang at yung buong pamilya. Every Sunday, sinusundo namin yung batang yon papunta sa church. Sa simula, siya lang. Later on, kasama na yung kanyang mga ate at kuya. At di nagtagal, buong pamilya, kasama na sila. Hindi na namin sila sinusundo, kundi sila na ang nagkukusang pumupunta sa simbahan. Nagsimula sa isang 4-year-old girl. Ngayon, yung kanyang buong pamilya nasa simbahan. Sila na, yung kanyang mga magulang na, kanyang mga ate kuya, sila na yung mga leader ng simbahan ngayon. But it started with a 4-year-old girl. Grabe kung gumalaw ang Panginoon. Kaya nga, napakahalaga yung mga ministries natin sa mga bata. Yung batang babaeng to na 4-year-old, kagaya siya ng batang babae na alipin ni General Naaman. Sa pamagitan ng batang babaeng ito na alipin, nag-declare si General Naaman na walang totoong Diyos kundi ang Diyos ng Israel. Pansinin natin yung ating New Testament reading, yung gospel reading natin. Dito makikita natin, mga kapatid, na kagaya ng sa lumang tipan, dito sa ating pagbasa sa bagong tipan, sa Ebanghelyo ni Juan, na sa pamamagitan ng isang bata, gumawa si Jesus ng milagro. O di ba? Sa lumang tipan, sa pamamagitan ng pagbabahagi ng batang babae patungkol sa Diyos at sa propeta ng Diyos, gumawa ang Diyos ng milagro, gumaling si General Naaman. Dito naman sa ating pagbasa sa Ebanghelyo ni Juan, makikita din natin na dahil sa batang lalaki, si Jesus gumawa ng milagro. Anong milagrong ito? Tingnan natin yung ating pagbasa mula sa Ebanghelyo. Maghapon na nagturo si Jesus. Dahil sa nalaman ng mga tao yung mga milagrong ginawa niya, mga pagpapagaling niya, at dahil sa kamangha-mangha yung pagtuturo ni Jesus, maraming mga tao ang dumagsa sa kanya. Yung iba, dala-dala nila yung mga may sakit nilang mga kamag-anak. Nakinig sila sa kanyang pagtuturo. Nung hapon na, siguro medyo padilim na, hindi na malayan ng mga tao yung kanilang gutom habang nagtuturo si Jesus, habang nakikinig sila kay Jesus. E nung natapos ang pagtuturo ni Jesus, biglang, siguro, kumalam na yung sikmura ng mga tao. Di pa sila nanananghalian. Padilim na. Kung uuwi sila, abutan na sila ng dilim, di pa kumakain. Batid ni Jesus ito. Amo ni Jesus na ito'y. Kaya't sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, pakainin natin sila. Mahigit 5,000 tao yan. Sabi ng kanyang mga alagad, Lord, hindi po sapat yung pera natin para pambili ng pagkain nila. Ang dami nila, Halimbawa man na may pera tayong sapat, wala po tayong mabibilhan ng ganito karaming pagkain para sa kanila. Hindi sapat yung supply ng panaderya o ng tindahan upang mapakain yung dami nila. Tapos isa sa mga alagad lumapit kay Jesus. Dala-dala niya yung isang batang lalaki na lumapit din sa kanya. Sabi ng isa, pero Panginoon, may isang batang lalaki dito, Gusto niyang i-share
yung kanyang baon. Gusto niyang i-share yung kanyang baon. Ayaw niya na siya lang yung kakain. Gusto niyang ibigay sa iyo at sa atin yung kanyang baon. Dahil sa pag-share ng batang lalaking ito sa kanyang baon, gumawa si Jesus ng milagro. Sa pamagitan ng baon ng batang lalaking ito na 5 tinapay at 2 tuyo. Tuyo yun eh, 2 isda. Hindi po prito yun, hindi po paksiw, hindi fish steak, kundi tuyo. Sa pamamagitan ng 5 tinapay at 2 isda, 2 tuyo, nakakain ang mahigit 5,000 katao. All because of the example showed by this young boy. All because this young boy started to share his baon. May ibang mga Bible scholars nagsabi, nung nakita ng mga matatanda na yung batang lalaking to ay isinare niya yung kanyang baon, inilabas na rin nila yung kanilang baon at isinare na rin nila sa iba. Yun ang sinasabi ng ibang mga Bible scholars. Milagro po yun. Bakit? Kasi nabago yung pananaw ng mga tao. Nabago yung buhay ng mga tao. Yung mga tao na gusto sa kanila lang yung kanilang baon, aba hindi na. Inilabas nila at ibinigay din nila sa iba. KKB. Pero hindi na lang basta KKB. Yung kanilang baon na dala ay ibinahagi din sa iba. Nabago yung puso, nabago yung buhay ng mga tao na naroon dahil sa kapangyarihan ng salita ni Jesus at sa huwarang ipinakita ng batang lalaki. Yun ang sinasabi ng ibang mga Bible scholars, of which medyo tama yun. Wala pong mas magandang milagro kundi yung milagro ng pagbabago ng puso, pagbabago ng pananaw, pagbabago ng buhay. That for me is the greatest miracle. Gumaling ka nga sa sakit mo. Di ka naman nabago. Ano yun? Gumaling ka nga sa pagiging pilay mo. Gumaling ka nga sa pagiging bulag mo, pagiging pipi. Nakapagsalta ka, nakarinig ka, nakakita ka. Nawala yung high blood mo, yung iyong diabetes. Hindi ka naman nabago. Walang silbi po yun. Walang silbi yung milagrong natanggap mo. Ang pinakamagandang milagro ay ang milagro ng pagbabagong buhay. Kaya pong gawin ni Jesus, kayang paramihin ni Jesus yung tinapay at isda. Naniniwala ko doon na dumami yung tinapay, dumami yung isda. Kayang gawin yun ni Jesus. Pero mas naniniwala ako na ang pinakamagandang milagro na nangyari dito ay sa pamagitan ng salita ni Jesus na bumago sa buhay ng batang lalaking ito at sinimulan niyang i-share yung kanyang baon, na bago din ang buhay ng maraming tao doon at ginaya nila yung ipinakita ng batang lalaki. Isinimulan na rin nilang mag-share ng kanilang baon. And another miracle is,
Sobra pa. May 12 basket pa na natira. Yung 12 dito, ibig sabihin nun, there was food enough for every day of the year. May sobrang baon, sapat upang kainin pa sa isang buong taon. Grabe, di ba? All because of the example shown by a small boy. Sa pamagitan ng batang lalaking ito, ang Diyos, si Jesus, gumawa ng milagro. Sa pamagitan ng batang babae sa lumang tipan, ang Diyos gumawa ng milagro. Mga kapatid, sa pamagitan ng mga bata ngayon, gagawa ang Diyos ng milagro. Gagawa ang Diyos ng milagro. Ang mga batang ito, mula sa lumang tipan at bagong tipan, pinapakita sa atin kung paanong tayong mga matatanda ay makakaranas ng milagro. Makakaranas ng milagro. If we follow the example, kapag gagayahin natin yung halimbawang pinakita ng mga batang ito, sigurado ko, miracles upon miracles will happen to us and to our families. Milagro at patuloy na milagro, himala ang mararanasan ng bawat isa sa atin at ng bawat pamilya na narito ngayon. Magandang umaga po sa atin. Yaman tayo ti Apoy, saganang sasao ti Apo Diyos. Thank you, Pastor. Ngayon ang panahon ng ating paghahandog ng mga pagpapala ng Panginoon sa atin, ihandog natin sa kanyang paanan ng ating mga tinatangkilik sa buhay. Natawagan po natin yung ating mga ushers. Madayaw ka o Diyos, gaputa si kati Diyos, a paggapuan ti amin na kinaimbag, paggapuan taglaplasana na parabor. Pinupuri ka namin o Diyos sapagkat ikaw ang siyang pinagalingan ng lahat ng kabutihan,
lahat ng mga pagpapala. Dawat karot kan kawapo. Benediction nam dagito edaton mi. Bless these gifts now. Gamitin mo mga tuo, Diyos, upang sa ganun ay lalo pang may pahayag ay yung mensahe at yung salta sa mas maraming tao. I-bless mo rin ang mga pagbigay sa mga to. Patuloy nawa nilang tanggapin ang siksik, tiglig at umaapaw na pagpapala. Sa ngalan mo, Kristo. Amen. Anya na nagpintas alagipon kan panunutin wapo. Nga itinagan mo. Maawat mi. Di milagro. Nga itinagan mo. Dagiti dawat mi kumapatgan. Itinagan mo. Aglaplapusana na parabor tingkam awaten. Anya na nagsamit, tinagan mo o Jesus. Babankan ka.
ubing kat mabalinda tagbalin ang modelo para kada kami nataengan. Baben, itinagan mo. Na kami ang nataengan. Mabalin mi tagbiag. Apagwadan para kay tubing. Itinagan mo nga rod ang nasamit o Jesus. Idatag ko ti kararag na ito yung anak mo o apo. Iti sa kaanam. Nenggam ka di ida. Agasam na iti nasakit da, agraman ti nasakit. Dagiti miyembro ti pamilyada. Pagasatamida. Para buramida. Sa pamagitan ng iyong banal na ngalan, O Jesus, inilalapit ko ang bawat isa na narito ngayon. Pakinggan ang kanilang mga panalangin. Gumawa ka ng milagro sa kanilang buhay. Pagalingin ang kanilang sakit at sakit na nararanasan ng mga mahal nila sa buhay. Sa iyong matamis na ngalan, O Jesus, inilalapit ko sila sa paanan ng iyong trono. Di ko man batid, Panginoon, ang bawat suliranin ng mga anak mo narito ngayon. Di ko man batid, O Diyos, ang bawat pinagdadaanan ng mga kapatid na narito ngayon, maging ng mga kapatid na nasa online. Subalit kayo, O Jesus, kayo, O Ama, ang siya nakapabatid sa mga to. Inyo silang yakapin. Inyo silang kalingain. Inyo silang pagalingin. Tulungan sila, muli tulungan sila. Sa bawat hakbang nila, sa bawat gawain nila, sa bawat pagsubok na hinaharap. Salamat po, Diyos, sapagkat alam namin na ang panalangin ito ay inyo nang sinasagot. Sa oras na ito, Panginoon, dinadalangin din namin, basbasan mo ang aming bayan, ang aming bansa, lalong-lalo na ang magaganap na eleksyon bukas. Nawa'y maging mapayapa ang eleksyon. Nawa ang mga tunay na lingkod mo lamang ang siyang ma-elect sa barangay at sangguniang kabatang eleksyon bukas. Nilalapit din namin sa inyo, Jesus, ang sitwasyon ng aming mundo. Ang sitwasyon sa Ukraine at Russia, ang sitwasyon ng giyera sa Israel at Palestina. Lalo-lalo na nilalapit namin sa inyo ang mga tao at mga bata na naging biktima at nagiging biktima ng giyera ito. Tulungan sila. Pagariin mo ang iyong kapayapaan sa mundong ito, O Diyos. Pagariin mo ang kapayapaan sa mundong ito. Sa ngalan na banal, O Kristong aming Panginoon, itong aming panalangin. Amen.
kapatid, ating tanggapin ngayon ang pagpapala na nanggagaling sa ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sumayin niyo ang pag-iingat, pagkalinga, kapayapaan, pagpapala na nanggagaling sa ating Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen at amen. Ibendisyon ni Diyos itinangkin ka, para purnaitin at pamilyam. Di masakbayan, tawinan na santuan, bendisyon iti Diyos kanayon eterna. Ited na tunggal lumay ka, ited na tunggal mapan ka, mabigay ko matipos mo, bendisyon ti Apo. Di bendisyon ti Diyos, ited na't anak mo, para punaitin at apapo. Di masakbayan, tawinan na santuan, bendisyon iti Diyos kanayon eterna. Tinagantama, Anak, kan Espiritu Santo. Amen. Amen.